Philippines. Hello, Italy. Hello, world. Welcome to my YouTube channel. I am Unang Gina, ni Unang Sipag. At kung bago lang po kayo sa akin channel, don't forget to subscribe, like, and share my video. And click the notification bell. Thank you. God bless. ng ginang. Happy New Year po. Salamat po kay hey Lord dahil maganda ang biyaya binigay niya sa amin ng year 2021. Ngayon pong 2022, pinapanalangin ko po na sana po unang-una sa lahat ay matang mawala na ang virus ng COVID at saka yung variant. At sana pagalingin ni Lord lahat ng may sakit. Ako po ngayon ay magpe-prepare ng ng isda ng tilapia na inoven, pinorno. Yun po yun yung hinati sa gitna, tatanggalin mo lahat yung tinik, tapos tatanggalin lahat yung tinik, tapos bab, mo muna, unang-una sa lahat yun. Pag malinis na yung isda, kailangan walang ulo, walang tinik, tapos bubudburan mo siya ng konting asin, tapos paminta, tapos pisaan mo siya ng Limone. Lemon. Para malasa po siya. Tapos, habang nagpe-prepare ka po ng ano, nung ibubudbud mo sa kanya, para maging crunchy siya pagka inoven mo siya, hindi ka pa, hindi mo kailangan iprito. Kasi, di ba sa atin, sa Pilipinas, puro prito, prito. Eh, dito po, ang uso po dito sa Italy, hindi prito. Eh, lagi pong pinoporno yung ino oven ang mga pagkain, mga ulam, gano'n. Tapos, hindi, malayo ka pa sa sakit na 'di ba? Yung prito kasi, masama nga sa chani. Kaya, dito, pinoporno ang mga pagkain. Kahit nga gulay, kahit na anong karne, manok, pinoporno yung oven Kaya, itong natutunan ko po to sa amo ko, na isda, hinahati sa gitna, tapos tatanggalin, tatanggalin yung tinik. Para pag kinain mo, tuloy-tuloy lang, wala kang mararamdaman na tinik. Di sa atin, sa Pilipinas, piprituhin mo ng buo, tapos habang kinakain mo, papakaramdaman, baka may tinik ito, hindi, wala tong tinik. Tapos, pag na, tapos mo na yung, yung i-prepare yung pambudbud mo, papakita ko po sa inyo mamaya, kung paano gawin, yung, yung, pag, pagbudbud dun sa ano, eh kasi po, wala po akong taga-video, kaya, medyo, kulang-kulang po yung video ko, pero, pinaliwanag ko naman po, kung paano siya gawin, kaya, abangan po, panoorin hanggang buong video ng aking paggawa ng isdang pinorno. Yun po ay tilapiang malalaki. Yung malalaking tilapia, ayan po, o oh. Tatlong, tatlong piraso po yan, pero ang lalaki. Papakita ko po sa... Ganto po yan, yung, yung tilapia po, kanina buo yan, hinati ko po siya, tapos tinanggalan ko po ng tinik. Tinanggalan ko ng tinik ng chani, ang pinatanggal ko. Tapos ngayon habang naghihiwa ako ng mga pangrecao, dinabad ko muna sa salimone na may bawang, konting asin, kaka paminta para pumalasa po, po siya. Tapos ito po yung hiniwa-hiwa kong kinchay, na may breadcrumbs din na may cheese na niyadyad. Tapos ano pa nilagay ko? Konting paminta uli. Tapos ito po yung man, yung kamatis na maliit na medyo matamis po yan, parang prutas po yan. Tapos, olio de oliva. Itasalansan ko po dito. Papakita ko po sa inyo mamaya. Pag naayos ko na siya. Wala po kasi akong taga-video. <laughs> po yung ginawa ko kaninang orata. Yung tilapia, kumbaga sa atin. Na binuksan ko sa gitna. Tapos nilagyan ko ng, ng mga ricado. Tapos, O paano mga kaunang ginang? Sana po may natutunan kayo kahit konti sa aking pagluluto ng, ng isda. Hindi lamang po pampik, pang paksiw, pangsinigang, at pamprito pang ang isdang tilapia, kundi pang porno rin po. Salamat po sa lahat ng na mga nanonood ng aking videos at sa lahat ng subscribers ko. Shout out po sa mga supporters ko, si Jonalyn Natal, si Anna Marie Vlog, at siyempre kay Red TV. Shout out po sa inyong lahat at sa mga subscribers ko po. Salamat po. Sana po panoorin niyo lahat ng videos ko para makakota rin po ako sa watch hour. God bless us all po.